Hello Marys! What's up nerds? It's me again Ronan and welcome back to my channel! Hey guys! Kamusta naman kayo guys? It's been a while no? So parang tagal-tagal ko yata hindi nakapag-vlog. More than a month ba? Yung last video ko parang last month ko pa yata ginawa yun. Right? Anyway, medyo na busy lang ako sa work. And then, sa buhay-buhay din. I've been focusing lately with my reading habit. Kasi last year, medyo, mataas-taas pa, dami-dami din naman akong mga nabasang libro last year. Pero medyo kumonte siya. But this year, medyo maganda yung pasok ng taon sa akin. Kasi ako guys, parang yun yung ginugol ko every year. So, for this year, hopefully makaabot ako ng mga 160 books. Yun yung goal ko. Actually, before, munti ko nang maabot yun. I think way back 2017, nasa 156 na lang yata, 4 na lang, no? But then, last year, nakaano ako 153, 154. Yun. So, munti ko ma-break yung record ko nung last time. But this year, medyo maganda yung pasok ng taon sa akin. So, I think for this month, I think running, no, I think naka nakapito. Ano pala ngayon, Feb pa lang, ay March. Kakastart lang ng March. So, nakapito na yata ako. Akala mo may may habulan pa. Ano lang yun guys, parang goal ko for myself. Parang gusto kong parang lampasan ko ano yung last year ko na goal. At the same time, medyo medyo lumuwag na, I think nag level 1 na ba tayo nung start ng March. So nakakalabas na, and then before that lumalabas na ako. So yun, may every weekends lumalabas na kami. Unlike before na talagang nandito lang, I have all the time in the world to vlog. I'm so sorry, but rest assured, nababasa ko lahat mga message na pinapadala nyo ha. Binabasa ko naman. Hindi lang talaga lahat nasasagot ko kasi madami. Tsaka paulit-ulit. Lahat lang mga yun naman nasa vlog ko na. So, nai-vlog ko na before. Kaya hindi ko na sinasagot. Kasi parang panoorin nyo na lang. Kaya nga siya nandun. Anyway, thank you sa mga nag-message pa din. It's been a while. So, I was thinking na baka wala na. Kinalimutan na ako ng mga wala nang mag-message sa akin. But still, nakikita ko tumataas pa rin yung subscribers natin. Siguro yung mga bago pa lang na nakakakita ng channel, no? Na merong anxiety issues, ayun. Normally, yung mga topic na kinikwento ko dito, pinag-uusapan natin is yung mga mini-message nyo rin sa akin that I find interesting. Kasi I feel like na-exhaust ko na kung ano yung mga gusto kong sabihin when it comes to anxiety issues na kinoconnect ko sa mga experiences ko naman. But then again, merong mga nag-message sa akin na medyo very interesting tong yung questions niya. Tapos of course, iniisip ko yung mga time na yun na na-experience ko yun, ganyan. Kung wala naman, sinasabi ko naman, hindi ko na-experience yan. Hindi yan part ng symptoms ko, so, hindi yan part ng journey ko, parang ganyan. Lagi ko namang sinasabi din na iba-iba yung, kasi I think anxiety is very personal. No? Speaking of personal, so for this video, let's talk about grief. Let's talk about grief and then i-connect natin siya to anxiety. Kasi merong nag-message sa akin na, nag-start yung anxiety issues niya because nung namatay yung father yata niya na very close sa kanya. Very close because it's pandemic, no? So, parang yung ganitong pangyayari do, nagiging maraming nawalan ng kamag-anak ng ganyan. But of course, when we talk about grief, lagi nating ina-associate ito with death. Lagi nating ina-associate with parang a loss of a loved one, a friend, ganyan. And of course, it's not easy. Of course, nirelate ko rin ito sa sarili ko, no? Kasi when was the last time that I really encountered grief? Or when was the first time na na-encounter ko yung grief? Kasi,
when you experience kasi loss of loved ones, especially yung immediate family, yung void, nandun lang kasi yun. You were, parang, you were able to live through that. Parang, as you go along, nasasanay ka. But, pag nare-remember mo, parang pinupull back ka dun sa experience. Yung void, andun lang siya, hindi siya nawawala. Hindi siya na-feel na kung ano man. Parang siguro as you grow older, as you move on with life, nasasanay ka na lang, parang ganyan. But may times na may trigger, na may naalala ka na ginawa mo nung, let's say for example yung father, ganyan. Babalik ka dun sa experience na yun, dun sa feeling na yun, yung sa grief na yun, 'di ba? Ganun yun eh. The first time kasi for me na experience ko yung grief is when I was 7 years old. My father died when I was 7 years old, so that was the first time. So parang for me, yung sa akin kasi parang naging tangible siya. Nung, of course, nung nakalamay pa lang, parang yung andyan pa lang, yung andyan pa lang siya, yung hindi pa nililibing, hindi mo pa totally nafe-feel yun, no? Yung grief talaga nagsisink in siya yung a day after, o yung a week, yung parang, yung the next week, parang ganyan. So parang inilibing na yung susunod na mga araw na dadaan, na dadating. Doon siya magsisink in talaga, yung tipong tahimik na yung bahay, yung tipong iniisip mo na lang na dapat dati nandyan siya, yan yung lagi niyang inuupuan, yan yung lagi niyang pwesto, 'di ba? So doon siya nagsisink in talaga. For me, yun yung experience ko na yung grief is talagang tangible siya. And then when it comes, the only thing I can say about grief kasi it's personal. When you say personal is parang iba-iba siya. Every person has their own experiences with grief. So it doesn't mean na ganito akong mag grief, ganito ka din. So we have our own way kung paano natin siya minamanage. It might be ganito sa akin, then iba naman yung sa'yo, parang ganun. And then most of the time, lagi natin sinasabi, uy, okay na yan, you'll be fine, ganyan. In my experience with grief, kailangan hindi natin siya nira-rush. Parang emotions went through us in a different stages. Parang kailangan natin siyang ma-experience. Huwag natin siyang skip. Kailangan natin siyang experience. Kasi one way or the other, since emotions yan, babalik yan sa atin. Di ba? Parang anxiety. Yung mga past traumas natin, kung ano may na-experience natin in the past, tapos hindi natin siya, parang dinedma lang natin. Hinabol tayo in the long run. Parang ganon. So, same thing with grieving, no? Dapat, parang, we have to find time to grieve. Hindi natin siya parang baliwalain lang or else habulin tayo niyan. We have to find parang space for it. Parang ganon. Kasi it's personal. Personal, mo yan siya, parang, sabi nga nila, grief is para siyang adjustment period. So parang yung katawan mo, yung isip mo, because of dun sa pinaka grabe na experience na yun, nag-a-adjust siya. Yun yung grieving period mo, nag-a-adjust siya hanggang maka-move on ka na. Parang ganon. Kung i-relate naman natin siya sa anxiety kasi, pag yung naapektuhan ka na, hindi na siya nawawala. When let's say for example, every time you have a loved ones na aalis, natatakot ka. Mayroong fear na, aalis si mama, baka mamaya may anong mangyari sa, tumatakbo na sa isip. Hindi mo na siya, nagsaspiral na siya kagad. Let's say for example, because of the grief na na-experience mo because of a loss of a loved one, let's say for example, a father, and then na-stuck ka na doon, hindi ka maka-move on. Every time, let's say for example, si mama pupunta ng ganito, ganyan, lagi kang natatakot, lagi iniisip mo hangga't hindi mo siya makakita na umuuwi, hindi nawawala yung takot. Let's say for example, yung kapatid mo, ay pupunta muna ako dun sa may magbibiyahe ako papuntang ganito na may outing kami. So deep in your mind, parang laging pupapasok sa isip mo na baka may mangyari masama sa kanya, baka madisgrasya, andun na siya. Yun na yun si anxiety.
Doon na siya pumapasok. Kasi may pagka-false news nga itong si anxiety. Minsan, inuunahan niya yung isip mo ng mga kung ano-anong mga negativity hanggang matatakot ka na, hanggang mapapraning ka na, ayun na, nagtatatawag ka na dun sa kapatid mo, tinatawagan mo na, pinapauwi mo na, tawag ka na lang ng tawag, hindi, tapos, syempre hindi si kapatid o si mama na imbierna na sa'yo, nagalit na sa'yo dahil sa kakulitan mo, di ba? Kasi yun. Hindi siya totally nawala. Siguro hindi mo masyadong binigyan ng time yung sarili mo na mag-heal sa grieving period na yun, minadali mo, dinedma mo, it could be a possibility. Pero tayo naman kasi very resilient sa human being. Yung normal natin is nagba-bounce back tayo. Of course, bumabalik tayo dun sa time na pag naalala natin si Papa na nung time na buhay pa siya, ganyan-ganyan, andun pa rin yung void. Hindi totally nawawala yun. Biglang babalik tayo, ipupull tayo pabalik dun sa feeling na yun. But then we were able to move on. Strong na yung, siguro yung heart, yung isip natin to move forward, parang ganon. But pag kinapitan siya ni anxiety, ayun yung ganon siya, so parang nagsaspiral yung isip mo. Malalaman mo naman na anxiety yun eh. Kasi nagsaspiral yung isip mo, yung hindi mo siya makokontrol, puro negative binabato sa'yo. Yun. So, the best thing you can do talaga is to counter it with positivity. So, yung mga tipong ganito, lagi nating iisip na hindi mo naman control yun eh. Di ba? Hindi mo control. So, kailangan mong isipin na walang mangyayari masama sa kanila. Yung isip mo lang yun. False news, ganyan. Ano mo kaagad siya. Labanan mo kaagad. Put up kaagad ng shield mo. Positivity shield. Ganyan. Isipin mo na lang na hindi naman yung tanga-tanga yung kapatid mo na ipapahamak niya yung sarili niya or yung mom mo ipapahamak niya yung sarili niya, di ba? So, the best thing you can do is pray. The best thing you can do is trust them. The best thing you can do is put on a positive blanket, kumbaga balahan mo na kaagad ng positivity yung isip mo, yung puso mo para hindi ka na maapektuhan kaagad. Hindi na siya magsa-spiral. Kasi pag nag-spiral na siya tapos nasa gitna, parang sasagipin mo siya sa gitna, parang mabigat. Alam mo yun, parang nagsa-spiral na yung isip mo tapos biglang sasalubungin mo siya sa gitna, mabigat na. So, right off the bat, pakiramdaman mo na yung sarili mo pag alam mong may trigger, mag-ano ka na, i-meditate mo na, i-mindset mo na yung isip mo na this is okay, I'm okay, whatever it is, they're safe, ganyan. I-confirm mo na sa isip mo na walang mangyayari masama sa kanila, na anxiety lang to, na false news ito, yung ganyan. Kasi nakakaloka yun, di ba? Especially pag nag-spiral na siya, talagang wala, matutulala ka na lang talaga. Tapos mamaya, nagugulat ka, nag-hyperventilate ka na, hindi ka na makahinga. Ayun, di ba? So, kuha ka na ng ng brown bag para huminga doon. Breathing exercises. So, the works. Alam nyo na yun for those who have anxiety issues na nagpa-follow ng vlog natin na matagal na. Alam nyo na yun, the works. Lahat ng yun gagawin natin para lang kumalma. Kasi alam mo naman tayo, we are wired differently. Yun. So, naisip ko lang, kasi may nagtanong sa akin na parang her father died kasi because of, the pandemic and all that stuff. Sobrang close sila. So, parang ganun. Hi, condolence nga pala. I'm so sorry for your loss. So, yun, na every time nga na may umaalis sa bahay nila, natatakot siya kasi baka mamaya may mangyari masama or ganito. Halos kulang na lang sprayhan niya yung yung mga kapatid niya, yung mga anak niya, sprayhan niya ng alcohol. Paliguan niya ng alcohol. Huwag naman ganun. Baka malaso to sa alcohol. Yung tipong ganun. Pero hindi mo naman din di ba? Kasi normal na reactions ng tao yun, especially na sa pandemic tayo. But let's be hopeful na lang. So, sabi ko na lang sa kanya, kung hirap ka na talaga, as I've always said sa lahat naman sa inyo, nagme-message sa akin na, kung hirap na at kailangan na magpa-check up na. Hanggat wala pa namang physical symptoms at kayang labanan, then focus on the remedies that we have, yung mga positivity thoughts natin,
positive activities, journaling, meditation, starting our day with with a grateful heart, yung mga tipong ganun, the works. I know for some, no, parang, okay naman ito. Ganun talaga, I totally understand that. Kasi, it's hard to explain dun sa mga people na never talagang nagkaka-anxiety, never ding tinamaan ng anxiety issues. Nahirap talaga nilang intindihan. But for those who have anxiety issues, you understand what I'm talking about. Kasi nararamdaman nyo to, personally. Alam nyo to, di ba? Kaya kayo nandito, nanonood ng video ko. Kasi naiintindihan nyo kung ano yung sinasabi ko. For those na never talaga, mahihirapan silang siguro naisip nila, naiintindihan nila, pero yung kung paano nangyayari, physically, nangyayari yung symptoms, yung nangyayari, nagsaspiral yung isip, hindi totally nila to nagigets, or siguro in a way, konti, pero not totally, di ba? Ayun. Anyway, guys, thank you ha. Thank you until hanggang ngayon, meron pa rin palang nanonood talaga ng videos natin. Thank you. I'll do my best na, siguro gumawa ng mga vlog or daily vlog. Nag-iisip ako, bigyan nyo ako ng, kung anong gusto nyo makita or kung ano bang choices na meron. I don't feel kasi na interesting yung life ko. I'm a very introvert person, extremely introvert person, and siguro yung life ko nag-revolve lang sa libro, ganyan, sa mga books na binabasa ko. May pagka-geeky yung yung kuya nyo. May pagka-geeky ako, may pagka-nerd ng konti, ganon. Yun yung happiness ko kasi, yun yung nagbibigay sa akin ng positivity pag nagbabasa ako ng libro. Anyway, thank you. It's afternoon, so we're planning to mag-walking daw kami. So exercise din yun, di ba? Ito, tingnan mo, tumataba tayo. Thank you sa lahat, and hanggang next video na lang ulit, no? So message kayo, let me know kung ano yung gusto nyo makita sa vlog natin para ma-update naman natin ito ng parang hindi naman umabot ng 1 month, no, na walang update. Anyway, thank you guys. So follow nyo ako dun sa mga social media ko dyan sa baba, sa description natin, sa description box. Ano ba, hindi ako marunong mag-vlog. Anyway, as I've always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Subscribe kayo ha. Thank you. Bye.